Ready na ba kayo? Halina't makisabay sa all-out saya at makulay na paglilibot ng Ako Bicol Party List kasama ang ambassador ng Ako Bicol Party List na si Jericho Rosales upang ipakita ang kanilang suporta sa mga Bicolano. Nagsimula ang Ako Bicol Party List sa Camarines Norte, kung saan nagkaroon ng isang makulay na motorcade. Dinagsa ito ng napakaraming supporters ng Ako Bicol Party List habang nakasakay naman si Jericho Rosales sa isang float kasama si Ako Bicol Party List second nominee, Mayor Alfredo Garbin Jr. Kinagabihan ay dinagsa ng mga residente ang proclamation rally ng Ako Bicol Party List sa Camarines Norte. Ako po si Jericho Rosales, kasama ko ang aking banda. Goa Camarines Sur. Nagkisayaw din ang ambassador ng Ako Bicol Party List sa mga dumalo sa kasiyahan. Kinabukasan ay muli namang nag-ikot ang motorcade ng Ako Bicol Party List sa Daraga, Albay. Pagsapit ng gabi, kanya-kanya ng pwesto ang mga residente mula sa iba't ibang barangay ng Daraga para sa proclamation rally ng Ako Bicol Party List kasama ang mga local candidates. Matapos mailatag ng mga kandidato ang kanilang mga plano at plataforma, ay hinarana naman sila ni AKB Ambassador Jericho Rosales. Daraga! Albay! Good evening, everybody! Hindi kita malimutan. Ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw, patutunguhan at pupuntahan. Kinabukasan, tuloy ang kasiyahan sa unang distrito ng Albay. Dagsaan ang mga residente ng Malinaw para ipakita ang kanilang matinding suporta sa Ako Bicol Party List, Team Dignity at Global Albay. Dinagsa ang venue. World-class performance naman ang hatid ng bandang RP and the Multivitamins Band sa lahat ng lumahok sa Proclamation Rally. Naging matagumpay nga ang 4 days caravan ng Ako Bicol Party List sa Bicol Region. Kaya sama-sama nating ipakita ang ating suporta sa Ako Bicol Party List na patuloy na nagseserbisyo sa mga Bicolano at sa lahat ng Pilipino. Sa darating na halalan, talagang nasa puso mismo ng Ako Bicol Party List. Kaya abangan pa ang mga susunod na paglilibot ng Ako Bicol Party List kasama si Jericho Rosales sa iba pang mga probinsya ng Bicol. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa, number 131 sa balota.